Alright, good morning. We got the situation here. What's up mga kaigan eh? What's up mga paa? So yun ano? Tamang montage lang. Itsura ko! Hey. Oh. Specialty mo, AJ? Itlog yan? Itlog. Itlog. Na masarap. Masarap na itlog. Masarap na itlog. Yo, what up, Jersey boy? Jersey boy! Namiss ka namin. Straight ako eh. Magay ka naman sa vlog ko, bastos. Sabay. Hi. Ayun eh. Yan si Jersey ko. Yan ang una naming anak. Ayan. Una namin anakis. Alright. Kain na. Ayun. Pati yung record din, no? Siyempre. Ito na yung kanin natin. Oh. Ikaw magurong naman. Init ha? Ayusan ko. Anong ginagawa nito? Yan. Ay, ang ginagawa nito, kaya nga nagpunta dito to eh. Ayun eh. Doon niya. Wala yata ang gabi hindi kita na. Ikaw yun na si Kuya Robin. Yan pala expert niya. Kuya na si Kuya Robin yan. Huwag yung kahit sa akin. Isa kain ka ulit. Ayun. Tsaka si Ate. Caught on camera. Yeah. Napakadilim. Ay, nagalis ka ba? Feeling ko lagi ako nakatingala dito sa camera na. So, okay pa nga mahal kung magpapapix kayo, sasakay ka na eh. Yan yung... Alam mo, ito lang kasi gusto ko sa mga pang-vlog na camera. May camera ganyan. Feeling ko lagi ako nakatingala sa camera. Kasi yung nasa taas eh. Ito. Grabe yung kulay niya, kulay orange, grabe. Pero pagka binyo mo yan, kulay orange pero hindi. Ano eh, kulay brown na, brown ke. Well, nire-record din yung mga videos sa ikot ko dito. Okay, back to work. Si Mahal, gusto ko sa kanya medyo. Mura. Ano to oh? Alright. Here's to the birthday boy. Ito na dadaling ko. Ah, mainit ah. Ay, Tisa, pabukas, dali. Dali. Here's to the birthday boy. Sino naman yan? Ha? Iyan. Related. Tingnan natin. Sabog-sabog yun. Ayan. Alright, Jersey. Feel na feel ang pagka-cameraman. Feel lang. Alright. We're ready and we're out. Let's go. Oh. Sa harap ka, huy! Oo. Oo. Ito siya eh. Makeup for the girls. Ah. For the girls. Wala po sanang mag-walk out, maglalakad hanggang Jollibee. Oh guys, meet Jersey. Hi, Jersey! Jersey boy. Muna kong anak. Hello, guys. Wait, now we're going to SM. No. We're going to near Baka mabulo na nga dyan. near and Pacific
nagpapa-broken heart sa aming kaibigan. Sino? Sino ba? Wala siya sa amin ngayon eh. Kasama namin siya pero hindi namin ramdam yung presensya niya eh. Sa gitna pa namin siya. Sa gitna pa siya eh. Lipat ka sa likod. Okay ka lang ba, Fern? Okay ka lang ba? Oo. Ina-escortan yata si Anwar. Hindi ko kayang tanggapin na mawawala si Robin sa akin. Ito stop Ay, ko. don't believe. Oy! Oy! Berlin! Tingnan mo pag pinicture kita dyan. Alam mo yung nasa yung nasa landscape. Oo. Picturean mo na lang kami ni Ishi. Para kang nasa PowerPoint presentation. Dito naman si Jesh. Nakalimutan mo na lang. Bershe si Jenna. A few inches later. Okay, we're here at Baku with our baguettes. Dilim! Itong isang to, lahat yun. Popular eh. Ako itong nag-vlog, siya yung kilala eh. Okay, we're here. Okay. Ang paghahanap ng bebe, part 2. Lumabas na kayo dito ah. Nahanap ko na yung bebek. Richlin? Ay mga kaano ko. Ito yung mga yan. Hello. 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 Ay, kuya, may partitin ka. Ayoko sa'yo. Wow, grabe si Te. Ay, si Julius. Ewan ko kung nasan. Ay, sus mio. Picture taking. Halika na. Hanap ba tayo ng bebe? Ching. Ewan ko. Ginagawa niyo dito. Sino ba? Wait lang. Halika lang. Halika. Talagang walang kupas. Nagbana kayo lahat sa akin. Nasa ba kayo? Ba't nakaganyan ka? Stop na. Sintron. Sintron. Iyan pala. Uwi ka na. Ay, punta na niya. Matik na. Hindi ka nakapasok. Ba't tatawagan ng madaling araw? Madaling araw? Hindi nga nagsabi mga agad eh. Saka muna pag... Okay. Wala namang guwapo. Isa muna sa kanya. Ay. Si Jerica. After niyan. Mamaya kaya tayo dun sa taas. Okay, ang setup ganito. Ikaw dito. Ako sa iPhone. Ako dun ah. Kami? Team Suzuki lang yun. Ano ba naman tanong yan? Natural, merong makikipag-away dyan. Siyempre, hindi porke kapatid lahat. Hindi porke kapatid ba't lahat. umiikot? Mababait yan. Yan, may dumi-dumi. Looking for bebe. Ayun eh. Shoutout kay Serge. Hindi naman. Hi. Hey! Nakatingala kayo. Shoutout sa mga klase Oo nga. na nanonood. Shoutout mga... Shoutout sa mga Wii. Nakakang bebe. Kala ko ba Elis Cupides? Wala pa ba akong bebe? Sa mga nagkaklase ko na nanonood. Si Kyle Wee. Si Jersey. Tapos si Aaron Pakita mo si Lee. Jersey. Alam po ako ng bebe. Pakita mo naman si Jersey. Jersey. Baka naman gusto niyo ko Yan ako, Jersey disguise. anak namin si Or si Ish. Blagot.
Napak ako. Ay, alam ko na. Okay. Yeah, one like one prayer. One, two, Nice. Parabilya yan eh. one. Dito na, mamamaya ka na. Isa pa. Ganda mo yung ngiti, Buching. Yung dalawa na. Sabay, last. Oh, yung mga best friend nyo nakatingin sa akin kasi kinuha ko ito. Lian. Thanks. Oh, O, hatid mo na. lang. Okay. Okay, smile, smile lang, smile. Alright. Alright. I know kilay is life, but pag ganun. Uy, ano mo yung akin? Uy, nakapay ka niya. Ay, sorry. Eh, kasi sagad eh. Tingnan mo yun. Tumila. Harap tayo na. Shoutout kay Jenna. You to notice the siloso. Siloso kaya. Asan? Piliin ko siya kay Ate Tek. Zero guilty po ako. Ako 1%. 1% guilty. Ako no guilty. I'm so happy. Ay, si Mahal! Ay, oo. Yeah, mahal. Yung si lang yun si mahal. Kuya, yung nga dito, babad. Feel ko kasi, syempre, naya niya ako. Tapos, malili, ay, taguyan. Ligasyon lang. Yeah! Huwag na kasi kayo magjowa, ano? Problema. Ay, taguyan. Bilangin pa din yung kaya. Malili, ay, taguyan. Taguyan. Sino? Si Farley? Wala na yun. Ate Bina. Grabe init. Pray na yun eh. Vlog ka, pakain sa Pilipinas ka mo. Iya, may. Pag naman, alam mo ba? Philippines is so hot! Ito. Madam, balita ko po, ipapa-aircon niyo po yung buong Pilipinas pag ano. Yun nga rin ang balak ko. Eh, di ka konti. Hanap mo ng jowa. Ha? Hanap niyo muna ng jowa para matupad lahat. Pa iniwan niyo sa Nakikita niyo ba yung papa-espalto ko yan? Kapasbal. Uy, eto. Si Ka Emmy. Ay, hello po. Hello po. Saan ka papasok? Doon po. Saan na kayo kumain? Sige po. Bye po. May daan ba? Oh, dyan yung dinaanan natin dyan. Ha? Ako na daw yung guilty.
Pagka tinatamad Ang ka layo ng ng Ah. tanaw ko, no? Ang layo. Tingnan mo. Imagine mo lang. Gano'n nakalayo yung natatanaw ng dulo ng mata mo. Oh, bye-bye na. We're going home na. Bye-bye! Bye! Bye! Kaway-kaway dyan, Ganda King. ng fading ito. Ching. Hi. We decided to end our day with some sunset. Bye!